Talo na ako nito. Yak. What's up mga kamaro? Ouch! Welcome back to our YouTube channel. Yay! And for today's video, ang gagawin natin ay Stik O challenge. So, challenge. ang challenge na to ay naisipan namin kasi yung may slave challenge kasi kami, slave challenge. So, kung sino ang mananalo, siya yung prinsesa or prinsipe. At saka yung tatalo naman ay kayong slave, syempre, di ba? Manda ka. So, ang gagawin dito ay isasample ko lang muna kung paano itong challenge na to. So, may taglilima kami na Stik O. 6. Oh, 6 pala to. 6. Sorry guys. May 6 kami mga Stik O dito sa plato. Sa isang plato, di ba? Ang gagawin dito, kakainin mo to na walang gamit ng kamay. No. Ganyan yan. So, kung sino mauna, siya yung manalo. Hindi ko to alam Sige. Bago pa to eh. Naisipan ko kasi kahapon kung kumain ako ng Stik O. Pwede ba itong i-challenge? Di ba? Oh Para my unique God! naman. Kaya pa ba yun? Kaya yan. Parang tanga. Parang tanga, walang kamay. Sige. Diskarte mo na yun kung paano mo kainin yan. Tapos, ganito Pabilis lang ang maubos ha. Ganito lang. Depende sa diskarte mo, basta walang kamay. Oh my God! Sige. Okay. Pray for me, guys. Nasa baba yung mga shoutout na dyan. Shoutout nila. Yeah, shoutout. So, before we start, kung bago ka lang sa channel namin, Please like and subscribe sa aming YouTube channel at and i-hit mo na lang doon yung notification bell para maging updated kayo sa aming mga future video na i-upload. mga kagaguhan, katarantaduhan, at iba pa. Yun, abangan nyo ang mga... Ayan. And please don't skip the ads. So let's start in 1, 2, 3, go! Oh my God! Hindi ko to kaya. Paano pa to? Oh my God! Oh God! Ano ka? Ang pwede ko. Marro. Paano ba to? God! Miss. Wala ka ako eh. Hindi na pa sa'yo. Wow! Ano ba? Hintayin mo ko! Ang slave na ron. Tumpasok ka. Magaling na
Hmm? Ginagawa mo. God! My God! Okay, so ako yung nahihirapan dito. Actually, hindi ko to alam. Akala ko, race lang to. Stik O race. But ito pala, race pala na ano, walang kamay. Ayan. So, ayun mga kamaro. Tapos na po. Naubos ko na yung Stik O ko at saka sa kanya may natira pang 3. So, anong mangyayari dito? Slave! Ikaw magiging slave. Abangan na lang yung video namin na vlog namin na slave challenge. Slave for one day. Slave for one day yan. One day talaga. Oo. Pwede half lang. One day, walang tawad yan. Pati overnight pa yan. So mga kamaro, ayun yung challenge natin na Stik O challenge para na din tong mukbang. Stik O mukbang. Ayan, mga kamaro, napakatamis itong Stik O na to. Kaya paborito ko to eh. God. So, yung natalo, talo. Parang na-prank pala ako nito. Hindi ko prank. Challenge ko. So, mga kamaro, diri kami taman. Hindi namin taman sa Stik O challenge na akala ko Stik O challenge talaga na Stik O challenge. My God. Challenge talaga yung Stik O challenge with a twist pala ito. So, after for me mga kamaro, God bless and thank you. See you on next video. Bye.